Alright, mukhang supladita to. Mukhang delikado kami dito. Masama ang tingin mo, girl, ah. Mukhang may bala kang kagatin ako, ah. Alag naman sana. Alright, medyo matanda na to, guys. Medyo may skin problem siya. Alright, kaya kakalboy natin. Shave down na naman. Let's go. Yun, si Mia tapos na po. Alright, nakahinga na rin yung kanyang katawan. Mia, yan, may katandaan na si Mia. Turning 7 na daw siya. Yan. No, Mia, masaya ka na. Malamig na. Ito yung kagat ng kagat sa akin. Alright na, boss, okay na. Boss, spray mo siya ng pampabango. Alright, mabidalwa. Okay na. Doon, Mia.